Hello everyone! Welcome back to Aki's Corner! Ayan guys. So, sashiburi tayong magbablog ulit ng nakikita ako. Charot. Ayan. Sana wag kayong magsasawa sa aking pagmumukha. At ngayon, ang gagawin natin ay unboxing. Ayan, kasi dumating na yung in-order ko sa Amazon. So, tingnan natin kung ano ang laman. O, diba? Excited. Ayan! Ito na! Dumating na! Ito yung para sa aking mic cover. Ayan. 10 ano to eh. 10 pack. Pack, ganun. Naku, yupi-yupi naman. O, diba? Pero alam nyo ba, guys? Ayan. Nauna pa ang cover ng mic kaysa sa mic. Kunwari na lang, ito yung mic. So, testing lang natin. Hindi rin, hindi kasya. Huwag pilitin pag ayaw. So, ayan. And, ayan. Dapat meron talaga tong suksukan para gumanda na. Diyos mio. Kapangitan naman ng itsura. Oh. So, dahil wala siyang case, ayan o, diba? Para pag nag-sing ako sa kung saan man ako kakanta, eh, yung aking mic na bibilhin, meron na akong mic condenser. Ayan. So, meron tayong 2, 4, 6, 8, 10. And, ano po ba to? Ayan. Meron tayong tissue case. Ay, tissue dyan natin. Mask pala. Mask case. And then, Hello Kitty na pwedeng lagyan din ng mask dahil wala pala itong case. So, dito ko na lang siya ilalagay sa Hello Kitty. Para din sa aking mga naku, ipagpatawad nyo guys, bumalik yung aking sakit sa kamay. Ayan. Pagka hindi ko ginagamit yung gamot ni Idol Rafi, bumabalik. So, kailangan continuous talaga. So, ito naman, para doon sa aking mga wire. Para hindi siya, ayan, hindi magulo ang ating wire. And then, open na natin. Ipagpatawad mo, bumalik ang sugat ko. Binibilit ko.
Ano talaga siya, oh. Ang pangit. Na-deform siya, oh. Kasi nga, dapat pala ang binili ko yung may case na. Para hindi siya deform, di ba? Oh, di ang ganda. May lalagyanan na siya. Kaso nga lang, mga na-deform. Ayan na, guys. Oh, diba? Nagkaroon siya ng case. So, para pagka, kung ano yung suot kong damit, kaya kumuha ko ng cover ng mic para kung ano yung suot kong damit, yun yung gagamitin kong ano, cover. Diba? Ang arte ng Lola Bells. Ayan. Ay, dito pala yung pagbukasan. Paano? Basta ayan na siya, guys. Oh, ang cute, cute sa Hello Kitty. Tapos ito naman, mas case. Ayan, no. Para pag umalis ang Lola Bells, meron ng case yung ating mask. Dahil, para magdadala ako ng spare, diba? Spare. Ayan. At, itong, para sa ating wire. Ayan, dahil naiirita ako, guys, dyan sa sponge ng, yung cover sponge na yan, ng mic, dahil na-deform siya. So, washable nga pala siya. Nilaban ko. O, diba? Di bumuka na siya. O, bumilog ulit. So, need lang palang labhan para din matanggal yung virus kung meron man. Ito, o, nahawahan ng green. Ayaw na matanggal. So, ayan. Diba? Ang cute na. Iintayin ko na lang yung aking set ng mic. Dynamic mic. Kasi meron na akong mic condenser. So, dynamic mic ang kailangan ko naman ngayon. Ito kasi guys, yung aking mic condenser. So, ito, nagagamit ko lang to pag kumakanta ako sa Smule. Hindi siya pwede doon sa aking V8 sound card. Kasi yung pangsaksak niya, direct talaga sa pang iPhone lang. So, kaya need ko pa ng mic, dynamic mic para naman sa aking pang live. Yan. So, ito yung inayos ko na dito. Yan yung setup ko sa aking pagla-live. Yan. Diyan uupo ang Lola Bells. Baklang. Ayan. Tapos, iniintay ko na lang din yung patungan ng aking sound card. Diba? Para okay na. Diba? At syempre ang aking sari. Sorry ko, anong kinakanta mo? Ha? Anong kinakanta mo? Oh, Snowman. Snowman. Yan, dyan ako nagla-live. So, for today's vlog, ito lang muna ang ating mag-vlog. Ayan. Mga cute-cute ang anik-anik. Ayan, diba? Para naman, bago-bago naman tayo ngayong 2021. So, ang cute ng ano ng case. Sa totoo lang, ito is lalagyan din ng mask. Kung marami kang mask. So, may bago din akong mask na nabili.
Ang ganda niya, terno doon sa aking pang-taglamig ko na pagkaalis. Yan. So, ang cute din niya. Ang cute, guys. Ayan. O, diba? Kakaligo ko lang. Hindi na ako nagsuot dahil ganyan na lang. Ang haba na ng box ni Dora. Cute siya. Okay, guys. This is it for now. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and comment. Thank you for watching. Bye!